What's up mga kabroom? Dito naman tayo, panibagong review, panibagong content, panibagong vlog. This time, tayo mag-review ng isang kainan dito sa Nueva Ecija, sa may Aliaga. At ang pangalan ng food tripan dito ay Travelers Food Hub. May kambing daw dito. So let's try it out. Yeah! Shoutout. Ano bang ano ng vlog? Kuya Broom sa YouTube. Yes. Hi ka na lang. Ha? Hi. Ano sa'yo? Ulam mo? Kambing, adobong kambing. Ay, ano may papaitan mo? Papaitang baka po. Magkano ang papaitan? 75. Mas masarap yun. 75 yun, di ba? Oo. Nice ah. Abo, naka-vlog to. Mag-hi ka ba, te? Shoutout mo. Sinong shoutout mo? Shoutout sa asawa ko sa heaven. Yeah, boy. So, ito po. Travelers Food Hub. Ayan po mga order namin. Kambing. Adobong manok. Dinuguan. Sisig. At saka papaitan. We're gonna do taste test. I'll see you in a bit. Bruh. So what's up? Ayun, tikman namin ang kanilang mga putahe. Again, dito sa may Aliaga, Travelers Hub. Pag-exit mo, pinakadulo ng Silex. Makikita mo to agad, itong place na to. So you can go ahead and try. May kambing dito, may bulalo, may papaitan, and all. And ang isang order is 75 to 150. Depende kung anong order mong ulam. So we'll try it out. Let's go! Paling-paling ang puwan natin. Waiter. Puwan natin? Waiter. O guys, kain po tayo. Waiter namin dito yan. Okay, so taste test na kami. Kaya tayong ano? Lord, bless you po itong pagkain na sa harap namin, Panginoon. Bless you po ang aming pag-uwi. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Okay, so taste test. Manyamit. Ang sarap ng dinuguan nila dito, guys. Ay, grabe. Taste test. Ang kambing. Adobong kambing. Lasang. Panalo. Okay, sarap. Ang papaitan. Hey, that's pretty good. Grabe. Dahil Ang na kayo gwapo nun rito. Ha? Sa lugar to, Likab. Aliaga. Aliaga. Pagbaba mo ng Silex dulo. Yes. Kamusta ang papaitan? Sarap naman. Sarap. Okay. Sino mas masarap? Girlfriend mo, papaitan? Girlfriend ko. No! No! Kamusta ang adobong manok? Masarap daw yung french fries. What? And adobong manok naman kay Kuya Broom. And syempre sa akin, sisig. Sisig. Nas-picture ako sa sisig ah. Ano paabot naman ito?
Sarap ng lutong bahay nila. Parang luto lang ng iyong nanay sa bahay. So yan, food trip lang muna kami. I'll see you in a bit. Yeah! And I swear that she can get it. Saying if you a bad bitch, put your hands up high. Hands up high. Hands up high. Tell them fill the lights down right now. Put me in the mood. I'm talking about dark room perfume. Go, go. I recognize your fragrance. Hold up, you ain't never gotta say shit. And I know your taste is a little bit high maintenance. Everybody else basic. You live life on an everyday basis with poetic justice. Poetic justice. If I told you that a flower bloomed in a dark room, would you trust it? I mean, I write poems in these songs dedicated to you. What's up, Ubos? So, stopoveran pala to ng bus. Ayan o, bus. Stopoveran din ng mga sasakyan. Mga bumabiyahe. Kasi malapit sa Silex to, ayan o. Silex. Papuntang Esitex. Kaya puro sasakyan. So, yun. Tikman nyo na lang pag napadaan kayo dito. Pasensya na kayo sa pimple ko. Pasensya na rin kayo sa mukha ko. At galing kami sa racing ng mga kalabaw. Kaya medyo oily na. Totoo lang. Grabe ba? So ayun, food was good. So it was nice. Masarap yung mga in-order namin. Pwede na. Goods. So I'll see you again. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, share, subscribe. Don't forget to pray, to eat, to travel. Anywhere you want to travel. Huling motto ni Kuya mo Marlo. Wala na akong moto sa sobrang pagod. Bye-bye. Bye-bye, Tito Broom. Bye! Dad Broom. And Mrs. Wala eh. Tita Broom. Wala. Okay, we out. 15 minutes later. Cheers! Cheers! San Mig Light sa plastic on vacation. Yeah!